ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Jello! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babangon na! Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Grabe energy mo, ang taas! Syempre! Ang aga-aga, ante! Matibay ang ante! Parang hindi ka napuyat! Pinayuhan mo pa ako bago tayo pumasok dito. Kayo lang naman yung mahina Galingan mo! Let's Ito go! lang naman What? Yeah! Di madali umasenso, lahat may tamang proseso. Madami ka ding matatanggap na samut-sari na komento. Tinibayan ng loob, di pinaglaban yamot bagos. Nagpakababa na lang ako ng loob. Pangarap pinaglaban ko, hindi basta-basta pinaglaruan lang to. Hanggang sa makamit ko din ang matatamis na papuri na may kasama na rin na ginto. Break it down, yo! Shout out Gen Z's! Ay, oras natin Oras na para maraming mga nanay, mga Gen X Yan? na naghahanda ng baon para sa kanilang mga anak. Mga Yan. alaga Mga nila. alaga. Ano mga baon ninyo? Ako naman, anong baon ko lang? 20 pesos lang ako noon. 20. So yung 20 pesos isang araw. Oo. So kasi kakahiya naman ko sa 20 pesos isang linggo. Anong gagawin natin sa 20 pesos? Pero naabutan ko yata yung 20 pesos isang linggo. Mataas ba naman kasi yung halaga ng pera nyo? Correct. Naabutan ko rin kasi yung 2 piso ang jeep. Ikaw, yung jeep, Ang magkano? mura, no? Ikaw, ilang taon ka nung... Parang 6. 6, ayan. Ngayon, magkano na ba? Ano, mga 13? Parang 13, depende. 14, depende sa biyahe mo. Oo, depende sa biyahe. Ang
mahal tricycle. Magkano yung Parang, inabutan mo? nung inabutan ko, 20 sa amin. 20 na ako. Mas mura yung sa'yo. Wag mong ibaba yung sa'yo, ante. aaminin naman, hindi naman magde-deny. Teka lang, hindi ko pa nga sinasabi. Feeling mo magde-deny ako agad. 5 piso, bakit? Ay, mura. Hindi, mahal siya kapag halimbawa special. Oo. Maraming nakaka-experience niyan. Alam mo na experience ko yan one time, pero sa ibang lugar. Pag dayo ka kasi, pwede ka nilang medyo etchos-etchosin eh. Oo. Merong, hindi ko nababanggitin yung lugar. Pero merong, mo. hindi, wag! Ayaw, ayaw natin makancel. Baka maano tayo eh. Baka hindi na tayo makabalik dyan. Gusto ko pa naman din sa probinsya yon. So, mukha akong dayo. Wow, kinis dayo. mukhang dayo. Hindi, mahalata mo naman kung sino yung dayo. Kasi pag sa, di ba, sa isang lugar, kilala mo na eh. Di ba, kahit naman sa Maynila, Yung kilala mo na. kulay. At saka kilala mo na si Aling Bebang, si Aling Telma, Tama. yung nanay na may 3 anak, Yeah. kasama yung mga bata. Di ba, alam na natin Tama. yan. So, ako dayo ako dito sa probinsyang to. So, ang siningil sa akin, 250, special daw kasi. Nung time na yun kasi, naghahanap ako ng 250 pesos ha. Baka naman kasi nakaboots ka nun yung sumakay ka ng tricycle. O ano ngayon ko nakaboots, problema mo. Confirm, bakit? O ano ngayon nga? May problema ba tayo sa nakaboots? Nakaboots ka tapos nakapink ka na, na may, belt. may problema ba tayo sa nakaboots tsaka pink na belt? Wala naman, ba't yung magta-tricycle kasi nakaboots ka? Gusto ko, bakit? Sa probinsya ka ba? Hayaan mo na, everyday is a fashion show. So hindi naman tayo nakaboots, pero siguro datingang hindi taga doon. Oo. So 250 pesos. Ako naman parang pagkaganyan kasi, Jello, minsan kapag ka nasa mood akong makipaglaban ng aking karapatan, gagawin ko. Pero dahil hindi naman ako tago doon, minsan iniisip ko na lang, hindi, tulong ko na lang to kay Mamang Chuper, ganyan. Gives ko na lang. Tsaka baka kasi tourist spot yun eh. So baka naman talaga may tinatawag na tourist street, ganyan. Yan. So in other words, 250. Noong time na yun, gabi kasi yun, naghahanap kasi ako ng makakainan. So basta, to make the long story short, the next day, kinausap ko yung mga lokal. Sabi ko, ganun ba talaga yung presyo ng tricycle dito? 250 pesos. Sabi niya, ay nako, nadali ka po, ma'am. Saan ka pupunta? Sabi ko, hindi ko alam eh. Basta parang medyo matagal, naka-4 na ikot dun sa may ganitong kainan. Sabi niya, ma'am, isang kanto lang po yun galing dito sa hotel ninyo. Ikot ako. Para worth it naman yung 250 pesos. Yung Ka-outfit ka crudo. daw kasi yun. Hayaan mo na. Ganun talaga. Sa bagay minsan, di ba? Pag naka-outfit, meron talagang silang bias eh. At hindi lang yan hindi lang sa tricycle. Totoo. Minsan sa mall. Alam mo kasi kaming mag-asawa, kilala mo yung asawa ko, di ba? Sa aming dalawa, talaga namang parang hindi na siya pumorma lagi. Alam mo yung parang simple yung asawa Tama, ko eh. tama. Ayaw niya ng mga loud. Hindi tulad ko talagang loud Kabaliktaran colors. Oo, baliktad na baliktad eh. So kapag halimbawa, na-experience namin ito eh sa bibili kami ng cellphone. Naisip niya na, kasi sira yung cellphone namin eh, hindi pa kami naligo. Hindi pa kami naligo parehas. Basta dumiretso na kami ng mall opening para kami na yung ma-entertain. Di kami in-entertain. Totoo? Oo, kasi yung itsura talaga namin, talaga may laway-laway pa ako dito sa gilid ng bibig ko. May muta ka pa. di May ba muta-muta. Ganyan, di talaga kami in-entertain. Grabe, no? Meron talagang ganon. Hanggang ngayon ba, sa mga sa generation ninyo, feeling ko across all generations Totoo yan yan. eh. Totoo yan. Na kapag ka yung forma mo saks lang, Totoo yan. may konting pagdududa. Kahit may pera ka, no? Kahit may pera. Pero yung pormahan mo, Pero ang tunay na mayaman daw Hindi talaga. talaga pumoporma. Tingnan mo tayo. Kaya hindi tayo pumoporma. Hindi, tingnan mo tayo, maporma tayo. Kasi hindi talaga tayo tunay na mayaman. Kasi ang tunay na mayaman talagang hindi pumoporma. Totoo. Pansin ko yan sa sa pagka may mga nakakasabay akong mga magkakasino. Chinelas lang. Chinichinelas. Tapos yung dinaan nila dun sa ang tawag dun sa x-ray machine. Oo. X-ray machine. Puro pera, no? Puro pera. Naka-Watsons na paper bag. Grabe, no? Tapos ako porma-porma, laman ng wallet ko, 52.50. May 50 cents. Bakit? 52 pesos and 50 cents. May ganun talaga eh. May ganun talaga na kapag yung pormahan mo medyo sakto lang. Masakit at masaklap na katotohanan. So hindi ka naman dapat magpaapi. Ako para sa akin pro tip to. Kung may ganyan na bias yung mga tao pagdating sa porma, wala namang rason para hindi mo ayusin yung porma mo. Tama. Para
ma-gets mo rin yung yung respeto na feeling mo deserve mo, Tama. ganyan. Although hindi naman po dapat maging basehan. Tama. Yung suit na suot ni Titan Jello para sabihin may pera talaga siya. Kasi kanina, tanong niya sa akin, ante, may nagpadala na ba ng kape dyan? Tsaka ikaw, Kabisyo, tignan mo ngayon yung outfit mo. Ayan, Tignan mo outfit ngayon. check ka. Outfit check ba tawag? Outfit check! Ang so- galing, gumagaling ka, ante. Ay, hindi kasi kami OOTD. Luma na yung OOTD. Grabe. Outfit Luma na ba yung OOTD? Outfit check na kami ngayon. Ay, kaya, Outfit check. Outfit check. Kaya pala, hindi ko na dapat pala gamitin yung hashtag OOTD, no? Wag na. Nakaka-Gen X. Hashtag outfit check. Outfit check. O, ayan, o. Check out, outfit check na po. Drip check na nga daw eh. Drip check na mga youngsta na. Yan, o. Pa-left, pa-right. Ano yun? Wala nang kanta. Mga youngsta na. Minsan kayo mga youngsta na di ko gets. Ano yun? Drift star ang tawag sa amin. Ano? Mga drift star. Drift star? Wala lang. Bakit drift star? Kanta yun eh. Drip Pa-left, pa-right. pa-right. Oh. Drip star. Swerve Paano ko siya right gagam side to the Paano ko side, siya gagamitin to in a sentence? Depende na sa yun kung paano mo gusto gamitin. Hindi, parang cool ako, di ba? Parang, how do you use drip star? Parang, ba, may mga kausap akong Gen Z. Yan. O, di ba? Alam nga naman parang, Ganito good na- morning, drip star. Di ba? ganito. Parang pangit, di ba? Pangit yun. Ganito Oh, sabihin mo, oh, good paano? morning. Napakinggan mo na ba yung kanta ni Flo G na Drift Star? Ganon. Flo G. Si paring Flo G pala Yan. good morning. Kapag ganyan, relate na ako sa mga Gen Z. Yan. Tapos pagkatapos pa, di syempre nakuha ko na yung loob nila. Parang, Susundan mo. kaya nga dapat sundan eh. Pa-left, pa-right. Yan, gaganon ka Tapos lang. pa-left, pa-right, Aray. spaghetti pababa. Ay, hindi mali. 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 Anyway, mga kabisyo, ito na naman. Ito na naman tayo. Pupunta naman tayo sa edad mo eh. Mga kabisyo, mali. Magbabalik po kami. Ako pa ako kumikinangin naman na si Nicole Yala. Ako naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ni Titan Jello. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yan. Let's go, Flo G. Drip star. Pa-left, pa-right. Handog namin Spaghetti. awitin. Teka, nagpa-practice ako. Hindi, sige. Play mo na Pasok ka na muna to. Pasok mo na magpa-practice Sige, ako. sige. Go. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya yung pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so
Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Sobrang classic! Woo! Parang bumalik ako sa 2000. 2004 naman ako. 2004 ba? Oo. Let's go! Ito na, let's go! Yeah! Makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pina ng jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito ang makabagong tambalan. Uy, bumpanis! Bumpanis! Hey! Let's go, Gen Z! Ay! Ang mga Gen Z ba, meron ba kayong mga, kasi ito very classic sa aming mga Gen X, yung tinatawag na sugat ng kabataan. Ay. Pag Gen Z ba, ano ba yung pag sinabi niyong sugat ng kabataan? Relate ba kayo dyan? Alam mo, wag mo na akong dinadami sa sugat ng kabataan mo. Bakit? Eh, bata pa ako eh. Huwag kang ano. Ako nagtatanong lang ako dito, ha? Hindi mo naman kailangan masyado ipagdikdikan. Wala pa ako masyadong Wala. sugat. Totoo. Wala naman. Like, kunyari. Or iba ba kayo mag-isip? Or nag-iba yung mundo? Sige, Nag-iba okay. yung mundo. Baka, sa bagay, mas privileged na kasi siguro kayo. Mas nakikita na namin lahat. Oo. Or mas exposed, mas meron. Okay, for example, context. Okay. Gen X, isa sa mga sugat ng kabataan ko talaga na hanggang ngayon, hinihil ko siya. Parang ganun. May ganyan. May healing ka pa. Bigyan mo ako ng background music na malungkot. Sige, Sarap. teka lang. Bigyan mo ako. Lagyan mo ako ng background Lalagyan music kita. na malungkot. Teka Yung lang. pag bumalik ka sa nakaraan, tapos maalala mo talaga na kulang na kulang. Malungkot ka talaga. Oo. Hindi masyado. Query lang. Ito na. Ayan. Ano yung mga pangyayari? Ayan. So, isa sa mga, wow, naging ano yung boses. Lumambot! Ang sikip mo dyan! Eto nga. Naging Becky. Hindi bagay. Ito na nga. So, hindi, isa sa mga, joke lang. Hindi bagay. Huwag na nating ipilit. Ayan. Isa sa mga, feeling ko ang healing nito ay through my kids. Yung Crayola. Alam to kung ikaw ay isang masugid na tambalanista for more than 2 decades, alam mo na isa yan sa talagang mga pinaglalabang kong mga sugat ng kabataan, yung Crayola. Kasi natatandaan ko dati, uso yung mga 64 colors, yan. Tapos yung 128 colors, tapos yung sa mga kaklase ko, meron silang, bukod sa crayons, iba pa yung craypas. Sa isang lagayan lang to, crayons, craypas, tapos sa watercolor paint. Ganda. Tapos may lagayan talaga. Tapos ako, ang colors ko, 8. Swerte na kung 16. Swerte yung 8, wag kang mag-ano siya. Oo nga, infinity sign, ayan. 8. Ang mabuti kong swerte kung all 8 colors ito. Dalawa pa dun black kasi. Pinagkukuha ko lang sa ano. Kaya ngayon, for some reason, kahit na hindi naman talaga nauubos ang crayons, di ba? Kailan mo naman nauubos yung crayons? Hindi naman tayo araw-araw mga bata nag-color. Hanggang ngayon talagang pag nakakakita ako ng crayons, binibili ko talaga kapag maganda naman or kakaiba or feeling ko magugustuhan ng mga bata. Kasi may mga ganong klaseng mga sugat. Ganun yung sugat. Oo, ganun yung sugat. Feeling ko mayaman lang talaga yung nakakapagbili ng yayamaning mga crayons. Ako naman, ang sugat lang sa akin siguro yung tuhod, siko. Ganun lang. Wala naman. Wala pa. Kasi parang feeling ko nga, ito lagi ko itong sinasabi, baka kasi nung panahon na yon parang, or konti lang kasi talaga yung mga choices dati. Depende siguro sa Feeling tao. ko. Ako kasi wala akong pakialam eh. Sa bagay. Una-una, hindi ako nagkikrayon.
Una-una, Yun pinapagawa lang. ko sa kaklase ko yung mga kailangan Yun kong lang, pagawa. wala kang pake, di ba? Una-una, hindi ako marunong magkulay. Sa bagay, alam mo, gets ko yung depende sa bata. Bakit ka naman maapektuhan sa Crayola kung in the first place, hindi ka nga nagka-crayons? Ako palibasa kasi ko, bata pa lang ako, very studious na ako. Oo. So parang kapag ka may present sa akin ng mga gagawin, gusto ko maayos, makulay. Meron pala mga taong tulad mo, wala talagang pake, di ba? Hindi ko naman ginajudge, Oo. pero kaya gets ko na iba-iba tayo ng uri ng sugat ng kabataan. Ako masasabi kong isa sa mga definition ko ng malayo pa pero malayo na is that at any given time sa refrigerator namin, merong ice cream na hindi tilapia yung laman. Ako biktima Oo, ako ng di ba? tilapia. Hindi, kasi parang feeling ko, parang ano yan eh, parang dapat paglagayan ng ice cream, galon ng ice cream, vanilla ice cream talaga nakalagay dyan, Rocky Road. Hindi galunggong. Hindi galunggong, hindi Hindi tilapia, bagoong. correct. Hindi gulay, Yan. ganon. So, ako yan yung masasabi kong, ay, kahit papaano, umasenso na tayo, friend. Kasi yung generation ko nung bata ako, talagang kapag may galon ng ice cream sa ref, definitely hindi ice cream. Ngayon, in fairness, ice cream, nakakaiyak. Vanilla, Rocky Oo, Road na. True. Tsaka cake. Ayan. Isa pa yan. May kaklase ko dati, di nakita ko may baon siyang cake. Bata pa lang kasi ako, madiskarte na ako, tinidor queen ako eh. Ayan. Baon ko lang tinidor. Yung pinakamagandang tinidor. Yan, ganyan. Tapos tusok-tusok lang ako. Ang Oo. sarap nung cake nung kaklase ko. Sarap. Tapos sinabi niya sa akin, hindi ko ito makakalimutan. Nasa tambalan book to eh. Oo. Sabi niya sa akin, that's enough. Anong Ginanon flavor? ako. Anong flavor ng cake? Muka. Ay. Talaga, ang sarap na para bang nung sinabi niya, enough, tama na yan, na para bang talagang patay gutom ako. Well, totoo naman. Oo. Confirmed naman, pero sabi ko, balang araw, pagdating ng araw, kahit walang okasyon, meron kaming cake. Ayun, ending, lahat kami pre-diabetic na. Paki ka naman sa ngayon. family. Paki ka naman ngayon, ante. Depende sa depende sa iyo yan. Gagaling ang pagbati sa'yo ngayon. Kapag ka magaling ang pagbati mo sa akin, di baka may cake tayo today. Di ba? Kasi hindi kailangan may birthday para may cake. Yan. Di ba? Iba-iba talaga ng sugat eh. Totoo yun. Pero maybe nga, dahil nga bata ka pa, kaya siguro wala kang Huwag mo na masyado. ako Or wala dinadamay. kang nga pake. Or ganun pag lalaki. Hindi. Ano? May mga ibang tao at may mga ibang bata rin na may mga sugat din talaga naman sa kabataan nila. Ako kasi wala talaga akong pake. Talaga? Kung wala akong Hindi sapatos, wala. Kung wala akong... Ako kasi hindi naman din kami mayaman eh. Oo. Hindi kami mayaman. Kaya tanggapin mo na lang ang katotohanan. Oo. Sa bagay, pagka... Hindi ko, alam mo kapag ganitong maulan, malungkot ako eh. Bakit? Naalala ko yung mga kabataan days, laging basa ang medyas ko. Bakit? Pag umuulan. Kasi yung sapatos ko, laging buka. Puppet yung yung nagsasalita siya. Yung swelas talagang naghihiwalay. Hindi sila friends nung mismong sapatos. Oo. Hindi sila friends. Nag-uusap-usap yung dalawang sapatos. Kaya kapag ganyan na, kaya siguro kapag nakakita ko ng magandang sapatos, tas sakto naman sa sweldo, di ba? Bibilin ko din. Sugat ng kabataan na naman! Tigil na po natin yung kakahil ng inner child. Namumulubi na po tayo, mga Gen X. Namumulubi na tayo kakahil ng inner child. Itigil na po natin yan. Sabi naman, deserve ko to. Yun Ayan, ang sinasabi namin deserve. Deserve ko to. Gusto ko to. Oo. Deserve ko to. Mabibili ko to. Ganon. Kailan yung sinasabi sa sarili nyo na deserve? Araw-araw. Ganon. Kasi Tapos nanay namin papahirapan. Diba? Hindi kasi kami mga Gen X ang naiisip lang namin na deserve namin kapag halimbawa powerful yung ginawa naming project. Yan. O kaya successful kami sa isang ginawa naming or nalagpasan namin ng isang matinding pagsubok. Yan. Matindi talagang Oo, pagsubok correct. yan. Ganon. Oo. Matinding pagsubok. Yan. Yan. Yun, deserve. Kayo kahit kailan deserve, everyday deserve. Everyday, deserve namin mag-milk tea, deserve namin magkape, deserve Kaya nga, namin mamahinga. alam mo, ang bilis namin mapagod. Correct. Ang pansin ko nga, lagi kayo nagmi-milk tea, kape. Ibang level yung pagkakape nyo. Hindi pa ba kayo nangangatog? Hindi, at least nga kami, kape kayo dati, alak ang mga trip nyo eh. Kami Kami ngayon, kung kayo dati, ang dami nyong borloloy. Borloloy!
yung nakakaalam ng salitang borloloy, shout out Gen Ayan. X. Siyempre, Kaway-kaway. tinuro mo sa akin, ante. Borloloy. Borloloy, kami naman yan. Aesthetic ang tawag. Aesthetic. yan. Oo. O nga no, borloloy. Oo. Ganyan yung nanay. Kuya, baka namin mo borloloy. Sabit-sabit. Ganyan. Aesthetic. Yan, Kayo aesthetic naman, kami ng- aesthetic kayo pero wala namang andakels. Kami madami kaming borloloy. Mga Kahit Gen naka-boots, X. no? Naka-boots ka. Kahit pa paano, di ba? Meron na. Anyway, Very mga good. kabisyo, muli kami magbabalik at kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang ina niyong lahat. Ako po ang kumikinang ina na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Nakasabay ka ng mga semi. Ante, may paparinig pala ako sa yung song. Ay, ito? Oo. Di ba Ogie Alcacid yung dati sa inyo? Ito. Ay, Rob Daniel na. Define. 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 Bakit? Pero wag ka ha. In fairness, kahit na kunyari marami mga ganyan na nag-revive, 'di ba? Nandiyan pa rin ang mga classics. Totoo Si na. paring Ogie na mamayagpag pa rin. Grabe, Yan, iba din. Shout out po. Sabi ni Tigas Tito Clothing, sa kanila daw abubot. Abubot. Borloloy. Abubot. Borloloy. Relate talaga tayo dyan. Ikaw, ang daming borloloy. Oo, dami. Alam mo, bata pa lang ako, ang dami ko ng borloloy. Totoo. Pero yung mga borloloy ko, mga wala masyadong value. Mga beads pa lang. ganun. Oo. Basta wala masyadong value. Sandamukal na keychain. Mga ganun. Parang kung ngayon, di ba, nakikita mo yung bag ko, may mga sabit-sabit na mga Pop Mart, mga Yan, ganyan. social na. Medyo kumita na tayo, friend, di ba? Kahit pa paano, kumita na tayo. Noon talaga, mahilig na ako sa borlolo. Yan, keychain. Iba-ibang F4, Meteor Garden, Iba-iba, Tsaka keychain ni Jo Marie Iliana. Jo Marie, crush kita dati. Ganon. Pero na tuwa ako. Or baka nga, depende talaga sa tao. Kasi parang pagka kasi sugat ng kabataan yung topic, si Diego Bandido, pati si Chris Chuper, pareha silang siguro nga kasi dahil Gen X kami lahat magkakabatch, lahat kami, meron Si Chuper, hindi ko makakalimutan yung sugat ng kabataan niya, yung bag niya ay bag na libre sa kooperatiba. Tapos, siya lang yung may ganun. Parang yung mga iba, parang mga anak ng seaman, ayos yung mga bag. Siya yung bag niya, bag na libre sa kooperatiba. Tapos, dahil manipis yung bag, yung pag nagbabaon siya ng kanin, edi wala namang lagayan yung kanin. So, nasa plastic lang. Yung napapaso yung legs mo, kapag ka nadidikit ka doon sa bag na libre sa kooperatiba, may ganun sila Kayo pala wala? Or baka wala ka lang talaga kasi Hindi. wala kang pake? Siguro meron naman pero hindi ko lang iniintindi. Kasi kung iisipin ako kung talagang dadamdamin ko, sa sapatos ako lagi. Oo. Kasi dati naman hindi naman kami nakakabili basta-basta. Kumbaga nanay ko bibili yan na ito na yung sapatos mo ng buong taon. Tama. Kailangan At mong kung kaya, ingatan yan. at bibili siya ng medyo mas malaki para kayang hanggang next school year. Ganon. Kumbaga every December yan, nakatakda yung panahon na yan. O sige, Christmas party mo, meron kang sapatos. Pero Yan. dapat yung pang Christmas party mo na, next Dire-diretso Christmas party na. mo na rin, ulit doon tayo bibili bago. Kung pwede. Kung pwede. So ganun lang, hindi siya yung Baka ang iniisip ko dyan, baka kaya may ganong difference is because of exposure. Kasi parang feeling ko kasi noon, parang madidistinguish mo talaga na yayamanin lang ang kayang makapunta sa ganitong lugar. Mayayamanin lang talaga. Sabi ko nga sa'yo, ay hindi ko pa pala nasabi, iba partner. Kaka-partner lang pala natin. Nung Monday lang pala. Kala ko matagal na kitang kausap Isa sa mga feeling ko mayaman lang ang meron dati, nung bata ako, is kapag ka nagsusuot ka ng eyeglasses, isipin mo yun, antipara. Grabe, no? Eyeglasses. Kasi at saka yung mga nagpapadentist, feeling ko Yan. dati, Yung mayaman lang, braces, kahit hindi braces feeling, kasi parang alam mo kung kailan lang ako nakapagpa-cleaning ng teeth, working na ako sa Labrador.
Ako naman nakapagpaganyan ako. Libre sa barangay. Oh, 'di ba? Hindi kasi nga parang feeling ko noon kasi parang walang libre. Totoo. Wala masyadong kaya siguro meron difference. Ngayon kasi dahil may social media na, ma-expose yung mga barangay or ma-lift up yung mga barangay na may mga libreng palinis ng ngipin. Tama, libreng may mga bunot. libreng bunot, libreng pasalamin, Yan. ganon. Noon kasi walang ganon. Or kung meron man, hindi namin nababalitaan kasi walang social media. Tsaka noon kasi walang inggitan. Dahil hindi mo malalaman na yung friend mo ay nakapunta ng Hong Kong. na. Correct. Totoo. Hanggat hindi ka nakarating sa bahay nila at yung bahay nila may center table at sa center table sa ilalim may album. Totoo yun. At tiningnan mo yung album, wow, nakapag Hong Kong. Yan. Ngayon kasi parang Ang dali na. ang dali na makikita mo, tapos mararamdaman mo talaga na, mas bubo pa to sa akin dati ah. Bakit parang nangungupi lang to sa akin, ba't nauna pa to nakapag Hong Kong? Totoo yun. Noon kasi wala. Ngayon kasi madali na lahat. Ang bilis. Correct. Ang dali na lahat. Mas mabilis na. Parang, and even yung mga goods, yung mga produkto, madaming mas mura. Totoo. Dati kasi parang hindi eh. Totoo. Kaya siguro may sugat talaga na parang anak lang ng siman talaga yung nakakabili ng krayolang matindi, mga ganun. At saka siguro, yung magulang ngayon, kasi dami na rin kasing gensing magulang ngayon eh. Actually, iba na ang thinking. iba Ang na. magulang kasi noon, yung nanay ko, ang ginagawa niya, naalala ko yung nanay ko, medyo nagkakalapit kayo niya. Di ba senior na yung nanay Di mo? ba senior pa lang? Oh, malayo pa ako sa senior. Yung tsahin ko na lang. Oh, tsahin mo Yung na tsahin lang. Ko, alam mo yung Oo. tsahin ko, ang galing niya mag-budget eh. Hindi siya bibili ng sosobra dun sa budget. Ngayon okay. kasi, 'di ba, ang Gen Z ngayon, ang thinking nila, kahit wala na ako makain, basta may mapampopost ako. Basta aesthetic ang Aesthetic. ay popost ko. Oo. Bibili pa rin ako ng milk tea kahit wala akong mamayang pantanghalian. Ganun eh. Nag-iba siguro yung... Magkaiba na thinking. talaga. Oo. Correct. Magkaiba na talaga yung ano. Iba kasi mag-isip talaga ang mga Gen X. Masyado silang yung pagiging responsable. Oo. Nandun pa rin siya talaga. Hindi talaga siya nawawala. So, irresponsible kayo. Inaamin nyo na. Hindi naman. Medyo lang. Kasi Medyo. medyo ano kami. Parang mainipin. Hindi namin agad iniisip True. yung future. Gusto Oo. namin ito muna. Sa bagay, hindi nyo naman yan kasalanan. Kasi na-expose kayo sa generation na given na sa inyo freely ang lahat eh. Tama. Palibasa kami, hindi talaga binigay sa amin freely ang mga bagay-bagay. Tama. Tsaka mabilis kami siguro yung parang nawawala kami sa focus namin dahil nga sa social media, narating niya na to. Ito yung tinatako. Baka dapat gawin ko rin yung ginagawa niya. So nawawala kami dun eh. Ayan. Nawawala kami dun sa focus namin na dapat stay ka lang dito muna sa lane mo. Hindi nyo Huwag kang naman tumalon dun. hindi nyo kasalanan. Pero nakakairata minsan. Yung wala sa focus, nakakalurky. Pero gets. Ang bilis ng ang bilis ng inyong mga, ang bilis ng transition. Sobra. Isipin mo, dati kunyari, Nokia 5110. Hindi, Motorola inabutan mo. Ericsson. Yan, Sony Ericsson. Sony Ericsson. Yan. Nabutan ko yan eh. O tama, Motorola. Motorola. Magkakaano naman sila ng Nokia. Oo, ito naman eh. Hindi, pero ang naabutan ko na sure ako hindi mo alam or baka nakwento ng child mo or bata ka Hindi, pa. nabasa ko lang yun sa Ayan na, ayan. Sa libro dati tinuro ng teacher ko. Oo, sige. Na dati may cellphone tayong Motorola. Oo, Motorola, Ganito, Sony Ericsson, banana phone. Dati nga, 'di ba, doktor lang ang mayroong telepono. Tama. Tsaka yung yung sure akong hindi mo naabutan, pero bata ka pa, is the call card. Yan. Na ini-insert mo sa public na landline. Hindi ko naabutan. Naabutan ko na bata ako yung 325 sa red na payphone. Pero dahil bata pa ako, wala naman akong tatawagan. Pero nakita ko siya. I mean, I was young when may tita ko na may tinatawagan using yung 325 lang ang aking kailangan. Kaya may kantang ganun eh. So, 325. Hindi ko siya inabutan na ginagamit, but naabutan ko siya as a young kid. Ang naabutan ko na ginagamit, bukod sa pager tsaka beeper na hindi mo naabutan, Hindi na. is yung call card. Paano ginagawa doon? Kwento mo Oo, kami. astig Paano yung yun? call card, promise. So, call card siya na shape ng, alam mo yung SIM card dati? Kung san tinatanggal yung SIM dati. Diba? I-SIM na kasi ngayon. Tingnan mo, nag-evolve na talaga eh. Sobra. Ang layo. Sobrang layo. Kwento mo muna yan, yung card na So, yan. itong Excited kami. card na to. So, landline din siya. Ay, public.
Public na phone. Parang yung 325 na red na payphone. Pero, ini-insert mo yung card. Meron siyang card slot, tapos ini-insert mo siya. Tapos parang may load siya eh. Tapos pag naubos na yung load na yun, edi mapuputol na yung ano ninyo, yung usapan. Grabe. Ang inabutan ko na lang, telepono. Oo, na hindi na masyadong Oo, ginagamit. tapos magbabayad ka 5 piso dun sa tindahan. Oo, yan. Tapos galit yung tindero. Oy, Kasi ang tagal mo na. Oy, ang tagal mo. May susunod pa sa'yo. Correct. May susunod pa sa'yo. Kasi hindi lahat, naabutan mo, bata ka pa nun. Bata pa ako noon. Naalala ko. Sa tindahan, lalapit, ganun, no? Diba? Tapos ang baho na kasi public pool, diba? Tapos may bulak. Correct, may bulak. May bulak na may ganun ng alcohol. Kasi pero kahit na, diba, kahit na inalkoholon, amoy pa rin laway talaga. Kasi buong street kayo niyan eh. Isa lang yung phone. Ang taka dun, no? Oh, diba? Tawag-tawag. Pagpasungit pa yung tindero. Uy, bilisan mo na. Oo, nakapila. 5 piso lang binigay mo. Oo, grabe yung Ang layo. pag-evolve. Sobra. SIM card. Sino pa nakaka-relate dun sa SIM card? Marami, huwag kang mag-alala. Oo. Ayan o, si Bayani, cellphone na may antena. Ngayon, cellphone na may antena. Mukhang yan yung mga time na may, oo, meron. Butan mo yan. Nabutan ko, de-deny lang ako ng konti. Tsaka ang uso dati, kunyari cellphone, diba? Yung, naabutan niyo po ba yung acetate? Anong Alcatel? Alcatel is also a brand ng cellphone. Magkaka-friend sila. Frenemy sila. Yan. Magkaka-batch. Alcatel, Sony Ericsson, Motorola, yan, Nokia, yan. BlackBerry, medyo later on na si BlackBerry. Abutan ko na yun. So, yung cellphone dati na 5110, di ko makakalimutan. Kasi ngayon, wallpaper. Ayun, sakto, 'di ba? 5110. Wallpaper. Oo. Noon, as in literal na acetate. Alam mo yung acetate? Yung Aceton lang alam ko. acetate, yung transparent. Tama, Yung Boyet. transparent. Yung transparent. Na ginagamit sa, let's say, presentation ng mga bata tayo sa overhead projector. Ginagamit sa simbahan, lyrics ng mga kanta na fina-flash. Acetate. So, ganong plastic. So, pupunta kami ng Green Hills. Tapos kunyari may jowa ko. Ito jowa ko. Yung picture na to, ipiprint niya doon sa acetate. Pero syempre napakalabo, super pixel. Pero yung bubuksan yung cellphone, ilalagay yung acetate. Tapos yun na yung design. Wallpaper mo. Galing. 'Di ba? Hindi namin inakala ni isang araw at any given time pwede may na, wallpaper. Galing. Grabe. Grabe na yung pag-evolve. Kaya nagigets din naman natin talaga kung bakit magkaiba mag-isip ang Gen X tsaka Gen Z. Totoo yan. Hindi namin kasalanan na hindi kami nalulurkay kami sa bilis ng transition ninyo kasi nasanay kami sa mabagal or inabutan namin lahat. Sabi ko nga sa'yo, Jello, inabutan ko yung pag-aaral ng parts of the computer. Grabe. Pero pag yung grabe mo, yung parang grabe na parang grabe, may edad. Namamangha ako eh. Oo, Kasi parts diba of the computer and how to make an nababasa ko na lang email. yun sa mga... Oo, correct. Pero totoo eh. Totoo. Ako talaga parts of what are the different parts of the computer, monitor, CPU, yung mga ganyan. Tapos yung ang computer pa namin yung mataba yung likod. Ganun. Pero may tanong ako, napag-usapan kanina natin yung pamasahe. Yung inabutan mo. Sa akin medyo 6, 7, 8 na eh. Ganun na sa akin. Ano yung mga naabutan mo pa sa jeep? Di ba kasi may hinihila yung jeep? Patok jeep, may ingay. Ay, oo, para magpara. Baka, tas may nakalagay pa dun dati, no? Basta hila mo, sexy. Correct. O kaya pakiipit, baka sumingaw. Mga ganun yung mga nakasulat, di ba? May mga so, ganun yung mga inabutan mo. Inabutan ko din naman yan siya. Ngayon kasi aircon jeep na. Oo nga e-jeep. E-jeep. Tsaka P2P. Ayan. Napaka-convenient ng Totoo. P2P. Tap na lang. Oo. Tsaka yung point to point, ang galing na upo ka na, tas wala, dire-diretso siya. Naabutan namin yan yung kapag ka yung bus, kapag ka yung tsuper, tsaka yung konduktor medyo
madupang. Alam mo, gusto nilang madupang. Gusto nilang suyurin lahat ng kasi Mandaluyong ako eh. So, ang daan namin mula EDSA Crossing hanggang makarating kami sa school, Makati, EDSA, di ba? Susuyurin pag medyo yung para bang madamot, gusto niya sa kanya lahat. Dupang nga, ayan, susuyurin niya yung lahat. Lahat ng mga nakatayo sa gilid ng kalsada, pasasakayin. Kaya nga na-amaze yung nanay ko sa sa P2P kasi hindi mo kailangan pasakayin yung mga yon. From one point, diretso na to the other point. Diba? Galing na ngayon, no? Ang galing. Iba talaga. Anyway, Diba? shoutout muna sa lahat po ng mga Shoutout! nanonood. Sino-sino bang mga Anna nandyan? Rica, hello po. Tama raw FX na sasakyan. Oo naman, inabutan ko yan. Nandito na ako sa maliit na bilog. Alin? Ano yan? Hindi mo inabutan yun? Yung mga FX na nagraradyo sila. Nandito na ako sa maliit na bilog. Pag maliit na bilog, dito pa lang yan sa may Pabanawe, yung circle dyan. Kapag nandito na ako sa malaking bilog, ano yan? Nandito na sa circle. FX. Hindi, alabutan ko yung mga FX. Pero hindi ko alam yung nandito na ako. Hindi nyo alam yung nagraradyo sila? Nagraradyo sila? Anong year yan? Inabutan ko to 2013-14. Ganyan. Hindi ko na yan inabutan. Alam mo kung bakit? May kotse na ako. Umasenso na ako ng kaunti. Nagko-commute, nung nag-start ako sa Love Radio, para iwas huli, sabi ni Boyet. Totoo ba? Oo, para iwas huli. Bakit? UV na nga daw eh. UV na ngayon. UV Pag naabutan mo yung FX, alam na. UV na nga inabutan ko Kasi, sumasakay ako sa FX mula early 2000, tapos nagkaroon ako ng sasakyan 2010. So, kaya, yung mga hindi ko na naabutan yung mga ng mga FX. Ang gagano, no? Oh. Yung iba kasi Colorum. Oo, totoo yun. Para iwas huli. Mga talaga, mga chuper, diskarte nyo. UV pala yun. Wala na pala yung FX. Tiyan mo, layo na pala. FX pa sa'yo, UV na sa akin. UV Express. Hindi, yung sinasabi mong ganun-ganun, FX pa ba ang tawag? O UV na? UV na. FX talaga yung yung may kanta pa nga kami ni chuper na FX eh. Parang FX yung sinabi natin. Yan. Shoutout! Dami rin mga sugat ng kabataan ng mga nanonood sa atin, no? Yes. Naka-live din ba tayo sa sa kabila? Toktik. Ayan. Toktik at YT. Hello po sa inyo. Magandang umaga po sa inyo. And hello po, Daddy. Shoutout po, the Guzman family from Ayan, ito Potrero. na. Hello po sa inyo. Okay. Salamat. Good morning from Davao City, galing kay Jade. Maayong buntag. Daddy Dads, thank you sa pagtutok po. Magandang umaga. Zaragoza, Nueva Ecija, shoutout kay yun yung pangalan niya sa Toktik eh. Yung mall show ng Tambalan, naabutan ko. Oo nga. Grabe, no? Grabe yung mall show ng Tambalan. Nag-alaga din po ba kayo ng Tamagotchi? Oo naman. Tamagotchi. Ano ko naman. Pero mayaman lang may Tamagotchi sa amin dati. Natatandaan ko eh. Hindi lahat meron Tamagotchi. Typewriter. Okay, so naabutan ko yung typewriter. Oo, naabutan ko siya. Meron kaming class in college na typewriting class. Ang hirap. Kwento mo ko paano pag nagkamali. Mahina ako dun sa typing class eh. Kasi pag nagkamali ka talaga, may spacing kasi, may diikot ka kasi siya. So, pwede mo naman siyang balikan, pero kailangan saktong-sakto. So, touch and go mo. Touch and go! Yung liquid paper. Touch and go mo siya ng very, very light. Dapat hindi masyado makapal. Patuyuin mo siya. Oh my God, this is so classic. Papatuyuin mo siya. Pagkatapos mo patuyuin, saka mo na siya babalikan. Kunyari, nagkamali ka ng letter A ang nilagay mo. Dapat letter E. Yun. Touch and go ng kaunti. Papalitan mo. Patuyuin at balikan. Oh my gosh, yung typewriter! TV daw na walang remote. TV na walang remote. Oo. Doon ang basihan ng pagmamahal eh. Kung kahit nakakaupo lang kahit sa sala, tapos willing yung asawa mong palitan yung channel. At ang channel noon parang 6? Grabe, no? 2, iniikot 4, dipihit. Hindi na ba dipihit sa inyo? Wala na, hindi na. Di remote na. LED na, LED. Oo, tapos naalala ko, pag nawala yung remote, di ba natatapon yung remote o nasira na. Universal, yung remote, yung may mga naglalako. Correct. Pwede, gumagana. Ngayon, cellphone na. Pag halimbawa nawala mo yung remote mo, download ka ng Universal na
Remote. Tapos ganun na siya. Ganyan. Naabutan ko, nasa 3 pesos pa yung jeep sa Manila. Yan. Sabi ni Hershey. Cassette tape. Naabutan ko yung cassette tape. Cassette tape. Lahat. It must have been love nga. Tsaka meron akong binigay sa jowa ko dati na cassette tape. Kakahiya talaga. Sino yung jowa to? Dati pa college. This binigay song mo? is cassette tape. Nandun yung voice ko. Noon pa man Boses parang mo na boses ko yun yung message. Tapos pakikinggan mo. Wag mo i-judge. Kung meron tayong mga voice Naghiwalay messages kayo agad, ngayon. no? Hindi matagal Pagbigay mo. kami. Totoo? Kasi yun naman yung uso. Basehan ng I-record mo. i-record mo kunyari, 'di ba? Okay. Multiplex. Okay. Radio. Lagay mo yung blank tape. Sarado mo. Press mo yung play and record. Okay. Sabay. Tapos magsasalita ka na sinabi mo doon. Plinay ko muna. Piling DJ ako nun eh. Pinakikinggan ko nun si Triggerman. Bata pa ako, Triggerman. So, play. Sa kabila, plinay ko yung isang cassette kasi kailangan ma-record eh. Which is Nothing's Gonna Change My Love For You. Ang corny, oh my God, it's so cringe! Bra! Sobrang cringe! Tapos yun. Tapos this song is for you. I love you. Ganyan. If I had to live my life without you near me. At nabuo ko yun. Kaya siguro looking back, ngayon ko lang naisip, looking back, kaya pala siguro medyo na-train ako nung araw pa na magsalita ng matagal. Kasi ilang minutes kaya bago maubos ang isang side ng cassette. Grabe, matagal kaya? Isang oras ba ang isang side ng cassette? At saka ganun, pag nasa ibang bansa, hindi lang pag mang jowa. Pag nasa ibang bansa ka, yung kamag-anak mo, mag-record ka ng, tapos papadala mo, matagal bago makarating, pero piplay lang nila, at least naririnig. Ngayon, VM na. Babe, Oo. para sa'yo to. Yan, ganun, diba? Iibahin pa namin. Oo, correct, kaya nyo pa. Para sa'yo to, ha? Yan. Kami wala. Ngayon nga, meron na yung AI eh. AI pa. Gagawin mo ng kanta yung mahal mo. True. Na parang i-generate mo Correct, lang, ilalagay correct. mo lang yung lyrics. Tama. Tapos lalagay mo yung i-generate. pangalan Oo, niya. galing. Ganun kabilis. Iba na. Dati hindi eh. Nicole Yala nagbigay ng tape. Hi, babe. Hi, babe. Kakainis. Ang ganda na ng kanta eh. Huwag mo na in-intro ha. Hayaan mo. Uso yun. Hanggang ngayon ginagawa naman ng mga DJ yan. Huwag kang magulo. Hindi mo makakalimutan dati eh, no? Pag DJ, nayayamot kayo kasi hindi nabubuo yung pag-record. Doon nagsimula yun, Jello. Naiinis yung mga tao sa mga radio DJ dati kasi nire-record ng mga tao yung kanta. Kasi wala namang social media eh. So kung halimbawa, hindi ka makabili ng tape ng River Maya, hindi ka makabili ng tape ng Eraserheads, ganyan, or hindi ka makabili ng tape ng kung sino mang artist na gusto mo, blank tape yung bibili mo kasi I think mas mura siya. Tapos kung gusto mo kasi ng Kumbaga kung ngayon merong Spotify playlist na pwede kang mag-insert ng mga songs na gusto mo. Dati, manual siyang ginagawa eh. Mano-mano. So, lagay mo yung cassette, abangan mo sa radyo. Yung paborito mong kanta. Oo. Tapos, nayayamot yung mga tao kasi yung DJ, salita ng salita, kakanta na. Pare ko, ganyan. Tapos kakanta na. Naabutan namin yun. Isa ka na nga daw ni Nuno talaga. Mapasaga ka ng ni Nuno. Di ba? Nagawa po namin yan. Tsaka, may nagsabi dito ng Telegram. Ayan. So, ang Telegram nung araw, ngayon, Telegram. Correct. Telegram now is an app. App na yung Telegram, Yes. diba? Yun. Dati, ang Telegram, although di ko naman to inabutan, like, bata naman ako nito, pero naabutan ko na ginagamit ng mga matatanda sa akin. Natandaan ko parang namatay yung lolo ko. Pag Telegram kasi, I think per word or per letter yung bayad. I'm not sure, medyo bata pa ako noon eh. Parang ngayon kasi, pag gusto mo mag-send ng message tapos hindi mo kayang diretsuhin, madami ka munang palabok, diba? You have the luxury. Bakit? Unlimited naman ng texting, unlimited ng... Noon, dahil Telegram, kunyari, gusto mo iparating yung message mo, diretso na kaagad, patay na po yung asawa nyo. Wala nang parang... Mabilis lang. Oo, kasi mahal yung telegrama eh.
Wala nang parang, misis, wag ka pong mabibigla. Siguro po, kailangan umupo muna kayo, uminom ng malamig na tubig, relax Wala muna, na. okay ba kayo? Ganun, hindi. Rekta na, patay na po asawa nyo. Ganun na siya agad. Rekta na po, patay na po ang asawa nyo. Ganun. Kaloka. Layo na talaga. Alam mo, ang layo Grab- na sobra. Sobra. Ito si Tigas Tito, Morse code daw yung naabutan ko. Grabe ka naman sa Morse code. Hindi naman Morse code yung inabutan natin, friend. Iyan. Collect call. Ay, alam mo yung collect na call? Collect call? Kunyari, tatawag ka. Sa ibang bansa nga ba to? Bata pa kasi ako niyan eh. Parang kung wala kang pera, yung call is collect. Ibig sabihin yung tatawagan mo yung magbabayad. Ganon. Dami natin natututunan. Ang dami natin natututunan. Yan nyo na muna sila magkwento kasi ang dami na neto pinagdaanan eh. Correct. Ang dami ng taon ang lumipas. Dapat pala nililista natin to kasi pang radyo iba to eh. Kaya lang, ganda no? Oo, di ba? Collect call. Pag may lagnat, royal pinapainom. Oo. Alam mo, pag may lagnat, dati ang pagtingin ko talaga sa soft drinks talaga para lang sa may sakit. Kasi yun lang yung pwede ka lang mag-royal o kaya ako. Pag may lagnat ka. alam mo lahat ng kinukwento mo, Oo. ante, ng mga nababasa ko na lang sa libro, naturo ng teacher ko, kinento sa akin ni tita, Oo. ng lola ko. Correct. Grabe, ang layo Kasi ang layo eh. Ang difference natin 20 years eh. 'Di ba? Sabi ni Emmanuel Tisoy, pag nagtatae, 7-Up naman. Talaga? Parang di ko yan na ano ha. Pag sa amin naman, parang inabutan ko, Sprite. Kapag masakit ang tiyan, Sprite. Sprite. Sabi Okay. Sabi. Sabi nung isa, sabi ni MG, akala ko nga dati gamot talaga yung Royal tsaka Skyflakes. Oo nga, kasi nga pag may sakit ka, may Royal ka tsaka Skyflakes. Totoo. Feeling ko naabutan niyo po si Magellan. Hindi! Mali kayo doon! Mali! Bago mag-Magellan, doon. Before Jesus Christ. Gusto mo mas Busy pa. O gusto mo Old Testament na. Alam niyo, bago po sumabog ang mga dinosaur. Nandyan ako prehistoric age. Alam mo yung anak ko ganyan yan sa akin eh. Sabi niya sa akin, Mom, during the time of World War II, were you there? Wala nang nag-aabang lang. Kabwisit. Para marami akong makukwento. Oy, sabi nung isa kasabayan ko daw si Enrile. Hindi, secretary lang siya. Gabi ka naman, baka secretary lang ako. Before ng Skyflakes, may King Flakes. Talaga ba? Parang Skyflakes na yung alam ko. Sabi ng isa, yung totoo, kasama ka po ba sa nagtahi ng bandila ng Pilipinas? Parang gano'n na nga. Grabe! Hindi si Tandang Sora. Tropa ko yun. Kaya nga ako warrior eh. Oo. Kaya ang tingin sa akin ng mga tao ngayon, I am strong, I am brave, ganyan, I can face anything. Kasi nga, tropa ko si Tandang Sora, si Gabriela Silang. Friendly kami niyan. Grabe, no? Yan. Video City, naabutan mo. Video City? Ang layo Yung Video City, yung ihiram ka ng mga CD. Ibabalik mo. Babalik mo doon. Tapos mabubuisit ka sa mga... siguro dahil, O baka bata ka pa nun. Bata pa Batang ako nun. bata. Pero sa bagay, Sinanay ko mga walang 90s pang yata yun eh. So, kuha ka. Para siyang library. May Okay. library book or Oo. parang may card or Mag-iiwan whatever. ka lang ng ID. Iwan ka ng ano. Meron Pero yung yun- Video City card eh. Tapos ganun. Tapos hiramin mo yung mga pelikula. Pretty Woman, Mhm. ganyan. O diba? Ang luma. VHS. Grabe, no? Noon, hindi ka basta-basta makakapanood ng Nyorn. Kasi, nasa Kailangan. VHS. Ngayon kasi, di ba? Ang dali na. Dali eh. Dati hindi. Basic eh. Basic, di ba? Dati hindi. Kasi VHS. Yung bold na sa VHS. Yung makalimutan yung mga uncle ko eh. Parang alam na namin nanonood sila ng bold kasi nakasarado yung mga bintana tapos mga tsinelas nila sa labas. Inabutan ko yung CD. CD na. Oo. Tapos may parang, alam niyo yung laptop na parang laptop lang. Maliit. Kobe, Oo. natatandaan ko Correct, yung correct, Kobe, correct. yung Oo. parang player. Yes, parang Bibili sa Quiapo yan. CDR King. Yung Yan. ganyan, ganon. yan. CDR King. Yan. Bubuklatin mo yan, tapos lalagay mo doon yung CD. Oo, ganon. Tapos maliit na screen. Mm-mm. Yan. Tsaka ang naabutan ko din, yung
bomba balita. Yun na. Yeah. Yung gugupitin yun nasa dyaryo. Tapos, Gugupitin yun. tapos, Yun, tapos ididikit yun, yung mga kwentong bastos nandun. ah, Nandun Serex, lahat. Oo, tapos ganon. magazine, nasa ilalim ng ano, Ah. nasa ilalim ng unay, nasa ilalim ng Daming kama. alam ni ang dami niya pong entry sa topic na to. Dami niya pong entry sa topic na to sa mga ganyang klaseng mga bagay. Totoo, nakikita ko yan eh. Hindi, Diba? totoo. Hindi, pero mas classic pa rin yung noon-noon ha. Bago yung mga older Gen X. Younger generation ako ng Gen X kasi papunta na ako sa millennial eh. Sumabit lang ako eh sa Gen X. Pero yung mga older na Gen X, yung paraan nila sa mga ganyan, isipin mo yung isa kong uncle, kadiri to death. Kadiri to death? At ang term na kadiri to death is so 80s. Naabutan niyo po ba yung kadiri to death? Kadiri to death. 'Di ba? 'Di ba sinasabi mo yung Serex, Bombo Balita, ganyan, magazine, 'di ba? Yung uncle ko sachet ng shampoo. Sachet? Bahala na kayo mag-imagine. Yung may long hair lang nung sa babae. Walang-wala na pinagtsagaan yung shampoo. Oo, nai-imagine ko yung maliit na gano'n. Oh, yung sachet. Ang lala, di ba? Ang lala niya, Tapos, ginupit niya pa, ginupit, oo. Ang lala. Tapos, na dyan? Tapos, sunod na dyan yung brochure ng Avon kasi may mga nakabara. Ngayon, all out na eh. Anytime. Grabe, no? Iba. Yung mga tumawa, alam na. Ay, nako, siya! Tama na itong mga, usapan na ito at magsasalita pa po kami sa radyo. Pero thank you so much sa pagtutok sa aming live today. Opo, meron pong bago akong katambal sa radyo. A Gen Z. Yan. Para maiba naman, Gen Z, di ba? Hindi ko kabatch. Kaya kung gusto nyo tong i-message si Titan Jello, bigyan nyo ng mga problema ng mga Gen Z na gusto nyong pag-usapan natin. Yan, pwede naman. Totoo yan. Reminiscing po tayo lagi kapag tayo ay Ganda. Ngayon marami ako natutunan, di ba? Marami tayong natutunan sa Gen Z ngayong araw na Tama, to. di ba? Call card. Galing, no? Call card. BHS na bold. Oo. Hindi ko makakalimutan yung sa tito mo. Tito mo na nagtyaga sa Palmolive na siya. Sa tray. Sino pa kaya modelo? Hindi, tsaka ano ba? Long hair lang yung babae. Nakakaloka, di ba? Yun lang. Nagtatanong kung nasa na po ang Secret Files. Nasa tanghali. Sa tanghali po. 12 noon to 3 p.m. with Rocky Terra. Early 20s ka lang ba, Titan Jello? Yes, early 20s. Sabi ko nga po sa inyo, 7 taon lang po ako, napapakinggan ko na po ito. True. 7 years old po siya nung una niya napakinggan ang Tambalan. 10 years na po ang Tambalan nung mga panahon na yun. Totoo. Kabuisit. Sana po si Diego Bandido. Si Diego Bandido ay 4 to 6 Yan a.m. po. Si Nicole Ayala po ay kasama sa pagpunit ng sedula sa Balintawak. Magdamag kami kagabi nakikinig dito. Uy, katas ng nakalipas. Wow! Tumutok ba kayo kay Uncle Dagol at Tita Max Tanya Chinita? Bata ka pa pala, Titan. Hala, di ba halata? Bata pa yan. Ngayon lang nakarinig. Araw-araw po ba? Monday to Friday, 6 to 9 a.m. po ang aming time slot on radio at ang aming live po is at 7:30. Ito naman si Tigas Tito nang bumabawi pa. Bini daw ang nakasabayan ni Tita Nicole. Bini Birocha. Bini Biro. Yun! Oo. Yung kauna-unahan na paglabas niya na. Yan! Siya yung naging host yun. Yes! Idol! Kakayamot. Uy, pero sinayaw namin. Ay, hindi. Humanap ka ng pangit. Diba? Kaming 4 magkakapatid. Tapos yung mga usong dance step, yung parang, syempre ako panganay, no? So pag kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, tapos may sayaw ako na parang ganon. Single, double. Habang yung mga kapatid ko nakaturo sa akin. Tapos pagkatapos ko, yung kapatid ko naman isa. Diba? Opo! Nung kausuhan po niyan, naabutan po natin yan. Ayan. Ay, nako. Ay.
Sabi ng asawa ko, King Poodle na yung name mo sa Facebook, Daddy. Sabi niya, proud of you, Mom. Kala ko ikaw ang nagpahid sa mukha ni Jesus. Veronica wipes the face of Jesus. Mas malala ka pa sa sedula, ha, sa Balintawak, tsaka sa nagtahi ng bandila ng Pilipinas. Napaka-supportive talaga ng asawa ko. Bakit King Poodle ang pangalan mo sa ano? Sa Facebook. Tambalan, bago na po, 6 to 9. 6 to 9 a.m. Ayan. Ma'am Nicole, kailan po ba babalik yung Mahiwagang Burnay on air? Hindi pa po namin alam. So for now, yung Mahiwagang Burnay segment po ay nasa Kumikinang Natambalan podcast on Spotify. Si Nicole ang nagpa-feeding sa dinosaurs. Kanina ka pa, Tons, ha? Si Tons? Oo, nagpa-feeding daw ako sa mga dinosaurs. Baka daw, sabi niya, Hall Grace, baka kasama ka po ni Moises sa Red Sea. Ay nako, na dog show ka today, Ma'am Nicole. Sampu si Chris Chuper. Alam mo, ito yung mga examples, Jello, na talagang varied na yung forms of entertainment ngayon. Kasi there are some people na until now, hindi nila alam na umalis na si Chris Chuper ng 2024. And naiintindihan natin kasi busy kayo eh. Ang dami ng mga ibang pinagkakabalahan eh. Dati, pag sinabing artista, Sharon Cuneta lang, Nora Honor, Shasha Padilla, 'di ba? Ngayon, magugulat ka ako. Dami na. I'm so surprised lagi kapag meron na dumadaan sa algorithm ko, sa feed ko na hindi ko talaga kilala. Tapos, sobrang daming comments. Doon sa isang quotation lang na sakto lang naman para sa akin. Tapos, 2,000 comments. Tapos, pag tinignan ko siya, 1.8 million followers, 3.6 million followers. Hindi ko talaga sila kilala. So, okay lang yun kasi hindi rin naman nila ako kilala. Pero my point is, ang bilis ng panahon, ang dami na rin kayong ibang mga pinakikinggan, fina-follow, ganun. Kaya nga ang kalaban po ng radyo, hindi lang naman po ibang radio stations eh. Ang kalaban din po namin ay lahat. Kasi lahat na po. Competition po namin yan eh. Kaya I understand why some people still don't know na nakaalis na si Chuper. Yun. Pero 2024 pa po siya wala. Napalitan na nga po ng Diego Bandido eh. Nandito na nga po ako. Tapos ito, mainit-init pa to. Mainit-init pa si Tita Jello as in nung Monday lang. Si Jello na po ba ang partner nyo sa Tambalanista? Opo, siya na po. Ayan. Or lumipat ba na ibang radio station siya? Pero hindi po. Ang nangyari po dyan, doon sa mga hindi nakakaalam, siya po ay tumakbo for politics. Yun. Ang lolo mo natalo. Sinabi ko na nga sa kanya, wag siyang tumakbo. Tumakbo pa rin. Ayan. Grabe naman si Martindero. Oh. Si Ma'am Nicole na witness po yung Big Bang. Big Bang Theory. Grabe, scientific. Ayan, o siya! Salamat ng marami. Mag-banding-banding ulit tayo sa live tomorrow. Thank you. Ito na dog show. Dog show today. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sa
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Oras na para magpaligaya na naman ng Chupera! Love knows no boundaries promo. Napakaswerte naman itong poging-poging joyrider. Ay, pogi. Pogi yarn. Mas, kasi pag nananalo ng 1.5, di ba? Pagka may pera ka, pupogi ka, di ba? Si Kuya Al Saud Tasil. Yan. Congratulations. Congratulations, Kuya Al Saud Tasil. Joyrider, plate number N372QM. Nanalo ka ng 1,500 pesos! Handog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Salamat ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kayo po ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang ating Love Knows No Boundaries promo. Tuloy-tuloy ang pagpapaligaya sa mga Chuper! Congrats, Kuya. Paldo ka today. Yee! Auntie, ano naman itong pinadala mong parcel? Ba't ba nangingialam ka? Ang dami! 3 Brian, wag ka Wala magulo. kang iniwan na pera! Sorry na. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Pero are you... Jello! Oo! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babangon na! Gising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Ang galing mo! Dahil magaling ka, Siyempre gagalingan mo din. pupurihin kita. Ay, gusto ng libreng kape niyan. Yo, yo, ang ganda na nasa harapan ko nga ngayon. Talagang mabibighani ka doon, chong. Kaya huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Baka di mo maakalain, mabighani ka sa kanya. Marikit, madikit, maaakit-akit. At mukhang masikip talaga ang babae. Okay, yung kape mo, grande. No. Ano? Venti. Yan. With. Ginalingan ko yun, ha? Kaya nga, with corned beef pandesal. Pansin nyo ba yan? Kayong mga Gen Z, pansin nyo ba yan sa mga tita? Oo Or sa naman. mga ante? Or na, well, I will not speak for the mga uncle. Hindi ko kasi alam kung yung mga uncle trip nila na pinupuri sila. Pero ako, I will speak for the mga ante and mga tita na mga Gen X. Gusto namin kapag ka pinupuri kami. Alam mo, Kaya, napansin very ko good. yan sa nanay ko. Talaga. Nanay ko, pag hindi masarap yung pagkain, kunyari na pintasan mo kunyari, ano Para maalat masyado. Oo. Yan ang hirap sa inyo eh. Yan, 'di ba? Alam nyo- Naghihirap kami lagi para dito. Di kayo na lang kaya, 'di ba? Parang nanay kita. Litanya. Kabisado kami ng Adam mo, ah. Actually, dahil 7 years old ka pala, nakikinig ka na sa akin, at yung difference ng age natin ay more than 20 years. Kung lumandi ako ng maaga tas nabuntis ako na maaga, pwede talaga kitang anak eh. Kasi may mga kabatch talaga ako na na may mga anak na silang 20 years old, 19, ganyan. Grabe, no? Oo. Pero ako yung Gen X na medyo nahuli pagdating sa pagkakaroon ng anak. Speaking of anak at nanay, anong klase bang nanay si Nicole Yala? Cool. Totoo? Anong cool? Alam mo, dapat ang tanungin mo yung mga anak ko, pero dahil magsasabi sila ng totoo, ako na lang magkukwento. Galingan mo na, pagantahin mo na. Ang tinatanong mo ba dito is yung gentle parenting? Kasi yan ang uso sa mga medyo mas bata na moms eh. Hindi, diretsahan. Maingay ka ba sa umaga bilang nanay? Hindi. Totoo? Magugulat ka kung sino ang maingay sa bahay namin. Sino? Asawa ko. Totoo? Kung magkakaroon nga kami ng parrot, 'di ba? Pag ang parrot, parang susundan niya kung anong boses yung maririnig niya sa isang household, 'di ba? O kaya myna bird. Tama. Kung magkakaroon kami ng ganyan, hindi maganda morning yung maririnig na, hindi boses ko yung maririnig nila. Totoo. Ng mister ko. Kasi I'm like makipot in real life. Yung tawa, parang hindi naniniwala. Hindi halata.
Wala maniniwala sa'yo, di. Totoo ka. Pag halimbawa kunyari, bihira ako magalit eh. Paano ka Parang magalit? ganon. Parang, hindi, bihira talaga ako magalit kapag kasukdulan na talaga. O Totoo. kaya gutom ako, o kaya it was a really bad day for me in the Totoo. office, ganyan. May mga hindi ako magandang na experiences, uuwi ako. Yun lang. Pero other than that, hindi. Parang explanation to ng isang kong kaibigan na dancer. Oo. So sabi ko sa kanya, ganyan tanong ko sa kanya noon eh. Sabi ko, "Hoy, friend, pag nasa bahay ka ba parang pag nakakapakinig ka ng music o kaya may biglang tinugtog, may isang beat, parang basic na sa'yo, parang mag-ano ka na kaagad, kaldag, ganon, o kaya, lower, yun tawag sa amin ng Gen X. Lower. Lower. Pag pababa, parang lower. Ang tanda naman. Lower. Hindi nyo naman ginagawa yun? Take it down, bounce. Take it down. Ganun Bounce. Bounce, ganun. Ay, kami, basta inabutan ko yan nung kaya ko pa mag-lower. Parang lower. Tapos lower kami ganyan. Diba? Aray ko. Ganun. Ngayon kasi, kaya ko pa mag-lower pero hindi na ako makaka-up. Kaya ko mag-spaghetti pababa, hindi na ako kaya mag-spaghetti pataas. So yung friend ko ganyan. Ano siya, dancer. Kaya niya mag-lower, kaldag, ganyan. And in your term, anong term ng Gen Z? Take it down? Take it down, bounce. Ganyan. Sabi ko, lagi bang gano'n? Sabi niya, hindi no. Kasi parang pagod na akong dancing for a living. So syempre, hindi ko na yan gagawin pagdating sa bahay. So ganun din ako. Ang dal ko sa radyo. Ang ingay-ingay ko pag nandito ko. O kaya pag nagkukwento ko, ang tawag nga sa akin, very animated, ganyan. Doon sa bahay, hindi. Animated siguro din ako sa mga kids ko pag nagkukwento, ganyan. Kaya lang dahil magkaiba kami ni generation, magkaiba yung humor, minsan di nila gets yung joke ko. Sana ikaw na lang pala nanay ko. Kasi nanay ko, pag busy mo pala, nako, ano na naman to? Ang dami sinasabi. Kasi si mother, baby boomer si mother. Hindi, ganun naman talaga ganun ang mga, magulang. kasi ganun yung mga nanay noon. Grabe. Ngayon kasi dahil siguro alam na namin na minsan hindi nagwo-work yung talak-talak. Danas diba? na danas ko yung nagpulbos ka na ba? Nagkulong ka na ba? Ayusin mo yung kwelyo mo. Ayan. Yan ang mahirap sa inyo eh. May concern pero ang naiisip nyo pa rin talak. Kampi ako sa nanay mo, bakit? Hindi, minsan kasi alam naman namin, kabisado naman namin yung gagawin namin. Teka lang, kumakalma na muna. Hindi, diba micromanagement daw yung tawag dyan. Kasi alam nyo na nga, pero parang hindi nyo ginagawa, tsaka parang hindi nyo naririnig. Parang sinabi na namin, tapos parang hindi nyo ginagawa agad. Busy kayo. Kalmado lang kami. Hindi, hyper lang kami. Yun siguro talaga, there's a difference. Pero one thing's for sure, gusto lang naman ng mga magulang, 'di ba? What's best for you guys? Kaya kung halimbawa medyo ang nanay po ninyo o kaya yung ate ninyo or yung tiyahin ninyo, kung sino man yung nagbabantay sa'yo, medyo talak-talak in the morning, daming sinasabi. Ang lagi natin tatandaan, intention lang nila na mapabuti ka. May pagmamahal pa rin. May pagmamahal, hindi lang talaga lumabas ng tama. May intention naman na parang very loving. Gusto namin ganun, kaya lang hindi lang talaga lumabas ng tama. Dumaan siya in the form of a talak. Ganun talaga. Ba't tayo ng henerasyon eh? Pero we care. Totoo. Hindi lang halata. Pero we truly care. Totoo naman. So shoutout po sa lahat ng mga Gen X na nakatutok ngayon. At shoutout din po sa lahat ng mga Gen Z na nakatutok ngayon, na bumabiyahe, nakatutok sa 90.7 Love Radio. Salamat. At kasama niyo po kami, Kabisyo. At kung first time nyo kami narinig, kasi mainit-init pa po itong bagong tambalan namin. Tambalan ng isang Gen X at isang Gen Z. Nung Monday lang po kami nag-start. So, 6 to 9 a.m. Monday to Friday. Ang tambalang Gen X at Gen Z. Ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At syempre, titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon, makakasabay ka rin yan after 3 years. Metro's #1 Love Radio. Basic!